Alright mga bards, andito na naman tayo upang magbigay ng mga tips and guides kung paano matapos ng maayos at mabilis itong ating main quest, story mode, no? Nandito tayo ngayon sa Sabuk Wall Supply Depot at kakalabanin natin yung Witch Doctor. Pero bago ang lahat, gamit muna tayo ng Adamant Pots, ano? Para pampataas ng defense kasi masasakit yung mga ano dito, yung mga mobs. Tsaka yung boss, kailangan natin ng survivability. Ayan. Dito naman sa quest na to, dito sa story mode na to, madami yung spawn ng mobs bago mo kalabanin yung boss. Limang beses na magtatawag muna ito ng mga mobs bago ka kalabanin ng boss. So dito sa unang mob naman, medyo madali naman to kasi halos short range yung mga mobs dito sa unang spawn na to. Kaya nga lang, syempre, dapat hindi ka dumikit dyan kasi masasakit yan. Tsaka makukunat sila. Kaya, as usual, hit and run tayo. Huwag na huwag kayong magre-risk na harapin yung mobs na yan kasi masasakit yan. Okay? Ayan, tapos na natin yung unang set of mobs. Nasa second wave na tayo. Dito medyo mag-iingat kayo kasi may mga kasamang range mobs yan. Kaya hindi ka makakapag-regen ng maayos dyan kapag ka tinatamaan ka. So the best way is pagkumpulin mo sila, kagaya nyan, banatan mo, and then kapag sila ay naka-recover na, you just evade, ano? Tingnan nyo yan. Yung mga range mobs, kayang-kaya kang atakihin kahit ikaw ay malayo, ano? But, the space is wide enough para maiwasan mo sila. Kagaya nyan, no? Yan. Doon ka lang sa gilid, takbo ka sa pinakagilid para hindi ka nila maabot. Yun yung technique para maiwasan yung range mobs na yan. Tsaka medyo malambot sila. Ayan o. Mukhang matatapos agad to. Yan. Okay. Pero itong pangatlo na to, yan, mas mag-iingat kayo dyan sa third wave dahil mas masakit yung range mobs dyan. But again, the space is wide enough para matakasan mo sila. Ayan o, diba? Hindi ka nila abot. Kaya ganyan lang dapat yung distansya mo sa kanila. Beware of these range mobs kasi napakasakit niyan. Pagka nahuli ka niyan, baka mag-result into failure ng mission. Ulit ka na naman. Ano? So beware lang. Okay, fourth wave na tayo. Mga mili lang yata lahat to. Kaya wala namang dapat ipangamba. Hit and run ulit guys ha. Kahit ganyan yan, masasakit pa rin yan. Pagka nalapitan ka, tumama yung mga damage yan sa'yo. Okay, fifth and last wave na tayo, puro mili ulit yan. Again, ganun ulit, hit and run. Huwag kayong papatama sa damage nila. Alright,
Ayan, okay, boss na tayo, no? Ayan, syempre, ang gagawin mo lang dyan is hit and run ulit. Iiwasan mong makadamage sa sayo as much as possible. But, ayun, no, kita nyo, naki-KD siya. You will be able to knock her down. Kaya, kapag ka nangyari yon, burst damage lang. Okay guys, nakita nyo, nagtawag siya ng mobs, ano? Isang beses lang yan magtatawag, pero ang dami. Kaya medyo dyan kayo matatagalan. Kailangan nyo lang unahin yung mga mobs na yan. Pero syempre, ingat-ingat kayo dahil nandyan yung boss eh. Masakit yung boss, kaya hit and run again. Yun, guys, kita nyo yon, na-cancel niya yung ultimate natin, ano? Ingat kayo dun sa skill ng boss na yon, nakaka-cancel yun ng ultimate. Muntik pa tayong mamatay. Tsaka masakit yung bawas nun. Yun yung isang kailangan yung bantayan dito sa boss na to. But anyway, malapit na to. Kailangan nyo lang maging maingat. Huwag kayong lalapit pagka yung buhay nyo is delikado na. Then matatapos nyo to ng maayos. Yan. Okay, tapos na natin guys. Kita nyo naman, medyo madali lang siya. Hit and run lang. And matatapos nyo ng maayos tong story mode na to. Again, this is 777 Gaming, signing off.